So nakalagay dito eh, reptile live food. Pero hindi ito live food guys. Um, Umorder ako ng ating mga janitor, ating mga clean up crew o mga CUC para sa binabalak natin gawin na bioactive enclosure. Actually na umpisan ko na yung bioactive enclosure pero um, balak ko bang baguhin yon Lagay ng maraming plants. Kaya ayun, kailangan natin nang kuhan ng, ng microfauna na tinatawag or clean up crew para sa ating bioactive enclosure at meron tayo ditong, ng yan um, mga isopods, dairy cow isopods sa you know, buhay na buhay. Mamaya tingnan natin up close. Tapos meron din tayo ditong, ano to? Orange springtails. Wala akong makita springtails sa loba. Ayun, may nakita springtails. Buksan natin na mabilisan lang. Handaan lang, baka mabawasan ng isa. Ayan guys, kulay orange na springtails. Mas malaki sa laki sa normal na white springtails. Tapos, meron din tayong normal na springtails, yung malilit na kulay puti. Meron tayo dito pinagbalatan ng ahas at magkambit tayo to para sa ating isopod setup. Kaya naman guys, sunahin na natin yung setup itong ating porcelio skaber. Oops. Ang ating dairy cow isopods. Nagtago na sila sa loob nung nagambala sila. Ayun sila. Yan, kulay puting isopods. Ang cute, no? At mga cute na mga janitor para sa ating bioactive enclosure. Mayroon pa rin sa loob. maayo pa dyan. Nagtatago sa ilalim ng dahon. So, yun. Set up mo ito kanilang enclosure. So, dunin natin yan. Ito ay coco fiber na may halong vermiculite para malitayin yung moisture. Tapos, ito ay pinaghalo-halong substrate. pating soil, loam soil, mga ganun. Tapos, may mga kwansya decaying leaves, decaying plant matters, ay mga decaying branches dito. Kasi yan ang kinakain ng isopods siya. Anong gustong gusto ano. niya? unahin ko nang ilagay ito. Itong mga itong importante pa sa kanila. Ayan, parang kukunti. Ano? Pero siyempre, tagdagan natin habang dumadami yung kanilang colony. Tapos meron pa naman tayong um, snake shed na kanilang kakainin. So, yun ang purpose ko din. Eh, no? Kanilang snake shed. Ilipatan natin sila bago natin sila bigyan ng hide para maobserbahan natin sila. No? Yan. tak-tak lang natin sila dito. Oh, grabe yung kapit ah. Ayun. Nagsihulugo na sila. Yan oh. nila. Tago na tago. Tago, bilis tago. <laughs> so, yan na guys. Ang ating starting colony ng ating dairy pod. Uh, isopods. <laughs> um, hindi sila yung malalaking lahi ng isopods. Saktong-sakto lang para sa ating bagong pets na ilalagay sa ating bioactive enclosure no so ayan ang ating isopods clean up crew yan explain ko lang yung purpose nila kapag na set up na yung bioactive na enclosure no sa kanan ay ni muna um, may mga setup setup lang muna kailangan natin ng hide para sa kanila syempre mas magre-reproduce sila kapag feeling safe sila no kahit dalawang kon lang siguro dalawang branches ng cork barks lang no Diyan, para magtago sila sa ilalim. Yan. Ano okay ganun sila dyan. Di ba nang bumuka ng tunay yung kanilang setup. Tapos itong snake shed, hindi ko muna lalahatin. No? Para syempre, paunti unti lang. Pang snack-snack lang nila. Yan, kakainin nila to. Tapos kapag yung, yung snake shed nyo ay na ng gamot, kapag nag, uh, uh, may sakit yung snake nyo, tapos nag snack nag shed siya, na-treat ng gamot to, ganyang ilagay sa kon sa sa, sa ice pads nyo. Kasi, syempre, may chemical kailangan sobrang natural, walang halong chemical, di ba? Lagyan natin dyan. Kakainin din nila yan. Kwan din to, um, source of calcium para sa kanila. Maglagay din pala tayo ng sphagnum moss kasi pang din ng moisture tapos kwan din, source of food din nila. Para sa inyo, mga little isopods, lumabas yung isa. <laughs> ang cute-cute. Para sa pag-setup ng ating mga spring pills, eh, natin ng mga uling mga uling na medyo durog-durog tapos may mga uling na medyo bubuo. Ito muna ng mga malilitang ilalagay natin sa pinaka ilalim ng kanilang setup. Yan, ku oh, Tapos sa ibabaw nila ay eh, lalagyan ko ng malalaking uling. Yan, malaki. Ito ko tayo dito mga mas mga malalaki nandito eh. Yan, para dan yung pinaka kanila pinaka surface area nila. Yung hindi lubog na lubog sa tubig. Tapos, tubig na dechlorinated siya. Na-treat na siya ng pang dechlorinated na tubig na chemical. Ah, basta yun. <laughs> Yan, na natin. Babanoan ko lang to, no? Hindi naman na kailangan bandawan, pero gusto ko bandawan ko din para hindi masyadong malikabok sa ilalim. Check natin yung mga orange na springtails but parang nawawala na sila yun may isa dito so ang problema ko ngayon hindi ko alam kung paano kuhihura itong ating mga springtails mula sa kanilang substrate papunta dito sa kanilang bagong tirahan sa pure na uling lang sana tsaka tubig kaya ang naisip kong gawin eh, itong substrate ihalo ko na lang sa pinakailalim kasi kung eh, pwede kong tubigan to para lumutang yung mga springtails kaso baka may mamiss tayo eh, di ba sayang naman itong ating mga orange springtails so ayan siguro eh, kasi ko lang to para pumantay. Sabi ko lang tong lupa sa kanilang enclosure tapos sa pagdumaman nila sa katayang mag-set ng bagong colony, bagong culture ng Springtails. Hmm, ano, Gano'n na kaya? Siguro, sige, gano'n na lang. Ganoon din naman eh. Nadami din naman sila dyan, basta malagaan, mapakain. Kunti lang sila, ilang piece ba yung binigay sa akin? Ba't parang kunti nakakita ko? Kalagay dito eh, 25 plus starter culture ng mga Orange Springtails ang Bilobella Brunere. At yung isang Springtails, kulay orange. Mas malaki sila kaya sa mga white na Springtails. Galakbay siya. Taba-taba, no? <laughs> Tapos, yung balik natin itong talagang pinaka surface area. Itong mga malalaking uling. Tawag dito eh, Blue Worst Yeast. Ito yung kakainin ng ating mga Springtails para dumami yung kanilang culture, kanilang colony. Kahit konti-konti lang. Itong mga white na springtails, eh, susubukan kong palutangin ng tubig. Yung substrate na may iwan, eh, ihalo natin sa culture natin ng isopods. Tatalunan na sila. Subigan natin. eh tatalunan na sila, oh. Ito lang sa loob. Ito lang sa loob. Huwag kayong tumakas. Sayang naman kayo. Ito wala pa tong tubig kasi ito natin ito, di ba? So, subang kong transfer yung tubig na ng may spring Dito sa ating bagong colony, bagong enclosure para nila yun may sumasamang springtails kaso hindi sumasama lahat eh Ayun, mga puti na springtails ang dami may sumasamang lupa pero is nasa ibabaw sila guys kukutsarayan ko na lang no ayan no ayan konting lupa lang yung may sama sa ating bagong enclosure nila lang. parang tubig kanal na to ah <laughs> <laughs> Kaya naman guys Gaya ng sabi ko eh, maglalagay din ako ng springtails dito sa ating cordon ng isopods, mga derikaw isopods natin. Kasi itong mga isopods natin eh, kailangan din na ng kuan ng taka linis na ng kanilang dumi o yung mga tretara na lang mga pagkain na kapag nasobra na pagkain sa mga isopods tapos may tira eh, pinamahayan din ng mytion ang eh, ng sa So kailangan din ng springtails sa ating isopods. Basta yun guys, sketch na yun. No, yan naman, nagkukumpulan sila dito. So, sapat na sapat yan para mag-start yung kanilang colony. Doon ako sa orange springtails nagalalay eh, Baka hindi mag eh, Hindi ma maging productive yung colony nila eh. So, hopefully, sana maging productive. So, sa tingin ko eh, medyo naparami ako nalagay ng, ng yeast dito sa orange springtails. So, bawasan natin, no? Kunin ko lang to Check ko muna kung walang nahalong orange springtails sa ilalim. Para sure tayo na hindi may halos ang mga kulay puti. Ipagpalitan na yung uling. 'di Yan ang advantage ng kwan ng malaking uling para sa culture ng mga springtails. Madaling ilipat. Miss ko na ng konti itong mga isopods. Tapos itong mga enclosures ng ating springtails ay eh, walang ventilation. Kasi kapag pinam, pinasukan nito ng mas mga elemento, ng maraming mites, eh, mata, baka matalo yung kanilang colony. Baka hindi silang mag-produce na mag No? Pero kailangan itong buksan every day or every two days para mapasukan ng oxygen. No? Pero kahit ganyan, 24 hours na ganyan, eh, okay lang sa kanila, or 2 days na ganyan, hindi nabubuksan, okay lang sa kanila. Tapos syempre, kailangan ng labels, tapos itong enclosure ng ating iso pad sa ventilation. Okay lang yan. So ayun guys, maraming salamat sa panonood ng walang kwentang vlog na ito. <laughs> In preparation para sa ating bioactive enclosure na may na may bagong pets sa SPTV or may bagong alagaan sa SPTV. Um, bagong bago kakaiba. Well, uso sa hobby pero Bago sa SPTV, basta yun guys. Salamat. Chill lang tayo sa Schizo Palma TV.